Sa pagbagsak ng espada ni Sparda, eh hindi ito pinatama ni V kay Dante. Sa tabi lang, kung saan instinctively nag-react yung katawan ni Dante at nagising. Ngayon kahit bad bits no si V kay Dante, eh alam niya na kailangan pa rin niya ito para matalo si Urizen. Kaya naman sinabi ni V kay Dante, ang buong sitwasyon, yung lahat ng nangyari throughout the whole month no na nakakoma siya. And alam niya yun, si Dante napaka-simple-minded lang. Alam niya na ang solusyon pa rin dito ay ang talunin lang si Urizen. Kaya naman kahit parang mamamatay o nahihirapan na at pawala na si V eh, iniwan niya ito going directly into Yuri's end. Ngayon syempre takot na takot mamatay no si V pero hindi siya payag sumuko no nag-push forward pa rin siya. Hindi niya inalaw yung takot niya mamatay na mapigilan siya. Eventually ang nakaharap na ni Dante ay si Cavalier Angelo. At ayun nasensya na nandoon sa loob si Trish. Kaya man natalo niya ito at napakawalan si Trish. Ngayon, medyo yamot ng konti si V dito, no? Kasi gusto niya na siya sana yung makapagligtas kay Trish. His other shot at redemption. Siguro dahil kamukha nga ni Trish yung kanilang ina. Tapos sa lip, iniwan na naman siya ni Dante, no? Feeling like a loser. Kaya nagpaiwan muna si V, no? Para bantayan si Trish. At nung nagising na si Trish, eh sinabi na ni V yung katotohanan sa kanya. Sinabi niya kung ano talaga siya at bakit niya nagawa yung ginagawa niya ngayon. At pababang nagkakwento siya as if she was his mother. To the point na sinabi ni Trish no, na hindi siya yung mami nito. At sa halip, sinabi niya na kaya netong tapusin ang kanyang misyon. Ngayon yung Clifot, no, na-reach niya na yung full maturity niya. this is on the perspective of V. Kung saan napakaraming debris yung nahulog, which actually blindsided Griffin. Kaya naman walang pantaka si V nung nawasak yung lupang kinatatayuan niya. Akala ni V kataposan niya na at doon niya naalala yung kanyang nakaraan na naman. At yung talagang desire niya na actually gusto niya lang mailigtas siya ng kanyang ina. Actually, nung una akala niya, gusto niya na siya yung magliligtas no, sa kanilang ina. Pero ang katotohanan, eh, gusto niya na siyang mailigtas ng kanyang ina. saktong saktong in this moment din, eh, nakuha ni Trish yung kanyang kamay at niligtas yung buhay ni B. So, in a way, no, at least kahit kamukha lang ni Trish si Eva, yung nanay nila, eh parang naranasan ni V na mailigtas ng kanyang mom. All this time, napapaisip talaga si V and even Virgil kung siguro iba siguro yung buhay niya kung naabutan siya ng kanilang ina at nailigtas. Pero anyway, kahit ano pa yon eh nakaangat naman doon sa bangin si V at saka si Trish. Ngayon, si Dante din naman, eh may sariling self-reflection no, na naganap. No. Nakarating siya doon sa old house nila. Eh napaisip siya no, nung binigay ng kanyang ama yung kanilang mga sandata. Kung yung Yamato ay kayong paghiwalayin kung ano ang human at kung ano yung demon, kino siya ngayon, ano ang kaya kayang gawin ng rebellion. Kaya naman sinaksak niya yung kanyang sarili since naalala niya eh, na-awaken yung kanyang devil trigger at kanyang kapangyarihan nung sinaksak siya ni Virgil gamit ang rebellion sa DMC3. Pero this time, Nung sinaksak niya yung sarili niya gamit ang rebellion, eh daladala niya ngayon yung Blade of Sparda. Kung saan yung Blade at yung kapangyarihan ni Sparda sa loob nito ay nag-combine into Dante. So yung rebellion kaya niyang ipag-combine yung demon tsaka yung human. Which allowed for Dante to reach a new stage of Devil Triggered called a Sin Devil Trigger. Gamit ang kanyang bagong kapangyarihan, nagtungo na siya para kalabanin si Urizen. Ngayon, magtungo naman tayo dun sa perspective no, ni Nero. Pagkatapos nitong makiwala ay si V. Kasi doon sa tatlo, ang unang nakarating kay Urizen ay si Nero. Ngayon, at this time, medyo mas may palag si Nero kay Urizen. Pero hindi pa rin ganun ka super effective, no? Like, after all his power up and efforts, ang kinaya niya lang talaga gawin e eh, masugatan lang yung kamay ni Yurizen. Which is, ayun, no? Enough naman para mabadrip at mapuno si Yurizen to the point na tumayo ito sa kanyang trono. Take note, after all, this time sa dami na nakipaglaban kay Yurizen, nakaupo lang lagi ito sa trono niya. Ngayon, natalo si Nero ulit ni Yurizen and just in time, nung pawabang dudurugin na ni Yurizen si Nero, eh dumating si Dante for round 3. This time medyo mayabang si Dante. Naniniwala siya na may palag na siya kay Yuri Zen. Lalo na gamit yung kanyang Sin Devil Trigger. Kaso ayun lang no, hindi natapos yung laban nila kasi nga yung Clifot eh, narating yung full maturity niya. Nabuo na yung fruit. At walang pakisalabad si Urizen at nag-teleport na lang, leaving the job unfinished. Ngayon lahat sila ay nag-assemble, no? Si Lady, si Trish, si V, si Nero at si Dante. At napag na na kailangan nilang matapos itong mission na to. Dito sobrang excited si Nico na makita si Dante face to face at makita rin ang legendary Ebony and Ivory. Dito sinabi ni Nico ang tungkol kay Nell Goldstein and of how Dante deserves to wield her weapons. Actually, nagregalo pa nga si Nico, no? Kay Dante ng isang hat called The Faust na pinasayaw si Dante mala Michael Jackson. Kaya, ayun, no? Si Dante, si Nero, tsaka si V ay nagtungo na patungo doon sa Clypot. Pero ang ginawa ni Dante, humiwalay siya kasi gusto niya talagang gawin yon ng solo. Ganon din si V tsaka si Nero. Pero nagkita ulit sila nung nakaharap ni V si Malfas. Ngayon, take note, sobrang hinang-hina na talaga si V and pabang imposible niyang matalo si Malfas o kumalaban ng kahit sinong demon. Kaya naman dumating si Nero to help him. Ngayon, sinabi ni Nero no, na kailangan ng umatras ni V. Pero, syempre, hindi naman to pwede gawin ni V. Meron siyang mission, meron siyang objective na kailangan mafulfill. Kaya naman humingi ng tulong si V kay Nero na makarating kay Yurizen bilang pawabang dying request nito. Syempre, mabait si Nero at tinulungan no, si V habang akbay-akbay ito. -akbay This is actually a bonding moment no, between V and Nero. Kung saan ang iniisip ni V ay namamanipula niya si Nero kasi nga ba diba, may objective siya na makarating kay Yurizen. Pero sinabi ni Griffon na hindi namamanipulate si Niro. Sa halip gusto talaga nitong tulungan si B. Dito na realize ni V no kung gaano talaga kabait genuinely si Niro at kung gaano sila naiiba silang dalawa. Nakita niya na si Niro maybe had someone despite being an orphan have him protected. Habang si Virgin naman sa kanyang kabataan, e eh wala. Nung tinanong siya ni Nero no, kung okay lang ba siya, mas lalong naramdaman ito lalo no, ni V na nakukuha niya na ngayon yung love tsaka protection, which is technically galing no, sa kanyang mismong anak. Dito nagkaroon tuloy ng desire si V no, na sabihin yung buong katotohanan ng kanyang plano kay Nero. Ngayon, sa ibang eksena, nagkatagpo na muli si Dante tsaka si Yurizen. Sa isang lugar, no, like an illusion of once again a place you lupat lupa at bahay no, na kinalikihan nila Virgil at ni Dante. Although ninote yun ni Dante, sabi ni Urizen eh, wala siyang kahit anong kamemo memoria of the past. At sinabi niya na effect lamang yon no, nung Clypot Fruit. Kaya naman wala ng intro-intro, no, kinain na kaagad ni Urizen yung Clypot at hindi ito napigilan ni Dante. Mula dito, nakuha na ni Urizen ang napakalakas na demonic power. Pero still, no, kahit nakain ni Urizen yung fruit, hindi pa rin naman siya invincible. No? Kaya pa rin siyang talunin ni Dante. Well, sa totoo lang tinalo nga ni Dante si Mundus eh. Again, merong scene si Devil Trigger, si Dante. At gaya din ang nahulaan no, ni V. At yung sinasabi niya dati pa into the game is that yung other demon half niya ay hindi ina-acknowledge o niyayakap ang kanyang mga kahinaan. At lahat no, kung ano man yung nire-represent ni V. So kahit anong klasing supplemental strength ang makuha ni Yuri as long as nire-reject niya, hindi niya inaamin o tinatanggap ang kanyang mga kahinaan, eh wala rin. Wala rin effect yung mga power-ups na yon. Again, natalo si Yuri ni Dante at iniwang naghihingalo at nakahiga. Dito, saktong dumating din si Nero at si V at agara namang nagpunta si V palapit kay Yuri Zen. Kung saan kinumbinsi niya si Dante na kailangan siya mismo ang magtapos nito gamit ang kanyang mismong mga kamay. Thinking it is just part of the job, pinayagan ito ni Dante. At ayun, yun na yung parang climax moment, no? Kasi ito talaga yung mission ni V, eh. Ito talaga yung pinagusto niya. Makabalik, makakombine ulit with Yuri Pero this time, hindi na siya yung same na V na iniluwa ni Yuri in the first sa simula ng ating kwento. This time, itong V na to ay niyakap na yung kanyang mga fears, tinanggap na yung design niya na mahalin at meron na rin siyang bagong pagtingin sa mga tao. Meron na siyang appreciation dito at mula doon, mula doon, merong kapangyarihan, bagong kapangyarihan na manggagaling. Pagsaksak ng kanyang cane sa dibdib ni Yurizen, it that a final blow and ultimately, nirestore ito sa kanyang true form that is Virgil. Pero this time around, alam ni Virgil na napakalakas niya na enough para labanan at talunin si Dante. Dahil hindi lang actually niyakap niya yung kanyang pagkatao at kahit ang kanyang mga kahinaan. Pero remember na yung kanyang demonic half ay eh, kinain nga rin o oh, si Yurizen kinain nga rin yung Clifot Fruit. So gets meron siyang power up mula kay B-side, meron din siyang power up mula doon kay Yurizen. Kaya naman kahit si Virgil ay meron na ring sin devil trigger. Pero being a new attitude Virgil, no alam niya na yung Dante kinakalaban niya ngayon eh mahina at sugatan pa. Kaya naman sinabihin niya si Dante no, na magpalakas pa, gumaling at magkita sila doon sa tuktok ng Clypot. Kung saan pwede na nilang tapusin yung laban nila once and for all. Ngayon gusto sana ng sumama ni Nero, no? pero hindi siya pinayagan ni Dante. Actually nagkaroon ng matinding away yung dalawa, nagkaroon ng komprontasyon. Kasi ang iniisip ni Nero ay ayaw siya pasamahin ni Dante kasi pabigat lamang to. Pero salip sa na po rin si Dante sabihin ang katotohanan sa kanya na kaya ayaw niyang pasamahin si Nero ay dahil si Virgil ang ama ni Nero. Yes no, kahit ilang beses na na-implied sa Devil May Cry 4, kahit ilang beses na pawang nasabi dito sa simula ng Devil May Cry 5, ngayon pa lang talaga nalaman ni Nero na ang kanyang ama ay si Virgil. At yun, yun din yung rason bakit pinipilit ni Dante na huwag kalabanin ni Nero si Virgil. Kasi since nung teenager pa sila, si Dante at si Virgil ay matagal nang sinusubukan patayin yung isa't isa. And that si Dante ang dapat tumapos sa kanya. Kaya sinabi ni Dante na kailangan ni Nero maghanap ng sarili niyang path. Ngayon, on his way to Virgil, you have to take note guys, no, nung nagbalik si Virgil, hindi lahat ng parts no, na inilabas niya ay nagbalik sa kanya. Merong mga naiwan at yon ay ang kanyang mga nightmare o trauma. Walang iba kundi si Gr Shadow at si Nightmare. Hindi katulad ni V, no? hindi kailangan sila ni Virgil para ma-achieve yung kanyang best form. Mga trauma nga sila eh. Kahit na may sarili silang individuality at kahit dun sa journey ni V, no? nagkaroon sila ng bond at na-enjoy nila ito. Actually, no, nagkaroon sila ng emotions at nagkaroon sila ng memories pero alam nila sa sarili nila na at the end of the day and at their very core, sila pa rin yung nightmare ni Virgil. Sila yung kanyang trauma. At tinanggap nila no, na Virgil is better off without them. Gusto nila gripo, nila nightmare at shadow na magpatuloy si Virgil na malaya mula sa kanila. Kaya naman na desisyonan nila na huwag sumanib kay Virgil despite the fact na mamamatay sila pag ganon. So, pang, sobrang lupit. <laughs> nightmare siya na mga kalaban dapat yan pero grabe, napaka-noble. Without a host, mamamatay sila and they choose this on their own terms. Tapos ngayon, hinarangan nila si Dante at kinalaban nito para masukat kung dapat nga bang makalaban ni Dante si Virgil. Well, pinatunayan naman ni Dante no, na deserving siya. And Dante finally put an end sa mga nightmare ni Virgil. Sobrang ganda nung eksena nito. Considering na si Griphon, pati yung kanyang mga tropa si Nightmare at si Shadow ang naging kasama ni V. And this is how they met their end. Ang angas, ang angas for this chicken. At sa wakas, nagtagpo na muli si Dante at si Virgil. Dito sa laban na to, si Dante na rin ang nagsabi kay Virgil na anak niya si Nero. Which is hindi naman kinontra ni Virgil kasi narealize niya, o oh, nga, no, pwede nga anak nga si Nero. Pero bago matapos yung kanilang laban, balik tayo dun sa perspective naman ni Nero. Ngayon yung revelation no, na si Virgil, yung kanyang ama, ay sobra-sobra no, para ma-process at ma-take in. At lahat ng kanyang mga kasama, no, sila Lady Trish at si Nico, gusto nang umalis doon sa Clypot. Kasi pawasak na rin ito eh. Pero hindi agree si Nero dito at gusto niyang pumunta doon sa laban ni Dante at Virgil. Pero sinabi nga nila na hindi tama na kalabanin niya yung kanyang ama at hindi maganda na papatay niya ito. At ang mismo nagsabi pa nito ay si Lady take note of the impact and the trauma and the scene nung pinatay ni Lady yung kanyang ama mismo sa Devil May Cry 3 si Arkham. Pero yun, no, no dahil hindi alam ni Nero kung ano talaga yung gagawin, umalis siya doon sa van at sa halip, kinontak niya yung nag-iisang tao na alam niyang pwede niyang asahan during these times. At yun ay walang iba kundi si Kirie. Dito sinabi ni Kirie na alam ni Nero kung ano yung dapat niyang gawin. At doon, doon mas naging decided ngayon si Nero na sa halip kalabanin ng kanyang ama, ay gusto niyang pigilan ang paglalaban ni Dante at saka ni Virgil fueled with a lot of emotions ay na-activate at finally na ipakita sa atin ang bagong devil trigger ni Nero. This Devil Trigger actually restored his amputated arm and is strong enough para mapigilan, magbagaan at maglaban ang dalawang sin Devil Trigger ni Dante at ni Virgil. Dito na nigurado si Nihiro no, na walang mamamatay ni isa sa kanila. And actually sinampal si Dante no, ng malupit enough para mayamot si Dante na ipagpatuloy yung laban. Habang si Virgil naman ay challenge no, si Nero at sinabi na kapag natalo niya si Nero, eh by default natalo niya si Dante. Pero piling ko at this point parang childish na lang yung laban nila. At sa totoo lang, gusto lang talaga sukatin ni Virgil si Nero. Ngayon naglaban 'no, yung mag-ama and ultimately ang nanalo ay si Nero. Pero kumpara sa mga dati niyang pagkatalo, eh medyo hindi ito inalala ni Virgil. At ang importante naman eh walang namatay ng isa sa kanila. Ngayon na yung Demon World at saka yung Human World ay nag-fuse together dahil doon sa Clifftop 3 kasi take note no, nakain lang yung Clifot Fruit pero nandun pa rin yung Clifot Tree. Eh kailangan nilang putulin yung mga ugat nito. Kailangan nila itong sirain. At kailangan din nilang isara yung portal sa Demon World gamit ang Yamato. Kaso ayun lang no, kung sino man ang gagawa nito, eh may iwan doon sa Demon World. Ngayon na meron siyang bagong pake at pagpapahalaga doon sa Humanity, si Virgil lang nagdesisyon na mag-travel doon sa Demon World at putulin yung mga roots ng Clifot. Pero syempre no, knowing his brother, sumama rin si Dante para bantayan ito. Mamaya may gawin na namang kalukohan eh. ngan hindi payag si Nero dito. Pero sinabi ni Dante no, na ine-entrust na yung human world kay Nero. At yun din ang rason kaya nila na pagdesisyonan na sila na yung pupunta dun sa demon world. Kasi nandyan naman na si Nero in the first place. Tiwala siya kay Nero. Hindi na ngayon pabigat si Nero. Malayo sa lagi niyang sinasabi kay Nero bilang pabigat. At kahit si Virgil, in a way, acknowledge his son by giving him yung kanyang napaka-importanting poetry book. At sinabing hawakan niya ito hanggang sa muli nilang pagkikita which is implying na, na pwede pa silang magkita in the future. Pumunta na sa Demon World si Dante at Virgil, habang si Nero naman ay nagbalik kay Nico at tinawagan si Kyrie telling him na pauwi na siya sempre this is Devil May Cry mga tol And actually in a conversation between Nero and Nico E eh, pinipilit ni Nico na umiyak si Nero Habang <laughs> si Nero naman sinasabi devils don't cry Si Nico naman pwede daw umiyak ang mga devil At ayun nung tumawag si Kiria na pasagot na lang si Nero ng Devil May Cry Anyway habang nakikipaglaban pa dun sa mga natitirang demons sa Red Grave Nakita ni Nero na nawasak na at nagigiba na yung puno ng Clypot. At mula dito, si Niro na nga ang nagpatuloy ng trabaho ni Dante in Fighting Out the Demons. Habang yung magkapatid naman, no, si Dante at Virgil ay inuubos ang kanilang oras na maglaban ng maglaban doon sa demon world. Habang pinapatay din nila yung mga demons na nakikigulo sa kanila. Pag tinignan mo mabuti, no, parang nagbago na nga talaga si Virgil kasi pawabang parehas na parehas na sila ni Dante ngayon. And yeah, no, sa huling bahagi ng ating laro, one month after the whole incident, eh si Dante ay hindi pa rin nagbabalik sa human world. Kung saan si Tri at si Lady ay naniniwalang na maalam na to. Ngayon gusto nilang kunin no, yung opisina, yung, yung building ni Dante, yung Devil May Cry. Pero sa halip, ang nakakuha ng will at deed ni Dante ay si Morrison. Knowing kung ano yung planong gawin ng dalawang babae sa opisina niya. At mula kay Morrison, eh, nagbigay na ito ng mga trabaho kay Lady at Trish. At doon, doon nagtatapos ang kwento ng Devil May Cry 5. At isa lang ang masasabi ko, ang angas. Sobrang angas. Kahit ilang simbang gabi pa ang lumipas, wala na atang mas aangas pa sa kwento ng Devil May Cry 5 at sa kwento ni Virgil. Yeah, if you look at it properly, no, ang kwento ng Devil May Cry 5 ay kwento ni Virgil. DMC 3 is Dante's, DMC 4 is Nero, DMC 5 is Virgil's. Hindi si Nero o Dante o kahit ang Clifot, ang prime mover ng kwento kundi si B si Virgil. Siya nagpapagalaw sa lahat ng mga major characters. Siya rin ang pinaka may maraming reveal at siya rin ang may pinaka solid na development. As you can see, the story of DMC5, the story of Virgil, is a story of understanding one's humanity and our ability to need and have connection. Take note no na since Devil May Cry 3, si Virgil is just a one-dimensional character. Isang karakter na walang ibang hinangad kundi kapangyarihan. Pero in DMC5, through V, mas lalo niyang naintindihan ang pagkatao niya. Instead of discarding his nightmares at past trauma, eh kinaharap at nakasundo niya pa ito bilang V. Remember no, nasa simula ng Devil May Cry 5, Virgil started as a broken, tortured, and defeated man. Pero nung nag-reunite ulit sila ni V, bagong Virgil na yung nakita natin. Marunong na siya magpasalamat kay Nero. Hindi niya basta kinalaban si Dante ng sugatan at actually nagustuhan niya at naintindihan na bound sila ng kapatid niya maglaban. Sa pagbalik ni B sa kanya, alam niya na in truth na di lang kapangyarihan ang hanap niya, kundi pati pagmamahal at human connection. Connected siya kay Sparda in power, connected siya sa ina nila in love, connected siya kay Dante in battle at connected siya kay Nero as a father. Pwede mo nga sabihin, connected siya sa kanyang mga nightmares and trauma in a way. At ayun, yun ang tema ng Devil May Cry 5 na pwede tayong makarelate. Meron tayong connection no, sa isa't isa. At hindi kailangang maganda o masaya yung connection na yun. Marahil may mga taong kaaway natin, may mga taong hindi natin kasundo. Pero syempre, marami din naman tayong positive connections in life. Pero all of those are connections nonetheless. Something that separates as humans from the mods. you only be able to appreciate Devil May Cry 5 no kung nalaro mo o alam mo ang kwento ng Devil May Cry 1 3 at 4 ngayon kung ang Tekken ay away ng mag-ama pwede mong sabihin na ang Devil May Cry ay away ng magkapatid also sa dinami dami ng Devil Arms at sandata sa Devil May Cry series sa DMC 5 natin nalaman na ang pinakamalakas na items in game ay ang Yamato Sparda's Blade ang Vanincos at ang mga telepono sa Red Grave City. Seryoso, no? hindi <laughs> ko alam kung anong telco ang gamit nila. Pero kahit maski sa Clypot, eh, meron silang stable na signal at connection. Sana nag-enjoy at may natutunan kayo sa panonood ng video na to. Like if you like the video, subscribe to support the channel. Let me know in the comment sections, what do you think of Devil May Cry 5? At ano pang pa mga videos at kwento ang gusto nyo makita dito sa ating channel? I am Shinbu with the one for an eye and as always, lahat kayong gamers, mabuhay!